Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po ay special po ito dahil araw ng mga nanay ngayon. Kaya bago tayo mag-start mga ka-studio, greet ko muna si Gretchen, yung misis ko pala. Yung name niya Gretchen. So happy Mother's Day, mang. Thank you, Pang. Tapos, greet ko din yung mama ko na laging nanonood dito, si Mama Vilma. Salamat po sa lahat, ma. Ikaw mo. Ayan, ako po, marami po akong i-greet. Ang first po nga na i-greet ko ay ang mother of all mothers, si Mama Mary. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. And second po, ay ang napakamaunawain at mapagmahal kong mama, si Mama Inday. Ma, salamat po sa lahat ng aral, suporta, sakripisyo at pag-aalaga at pagmamahal na binigay mo sa amin. I love you, ma. Laban lang tayo. Third is my mother-in-law. Happy Mother's Day, Mama Vilma. Salamat dahil palagi kang andyan, handang umalalay sa amin. Fourth is yung mga nanay ko po, na tumatayong pangalawang nanay ko na rin, sina Nanay Saling, Nanay Lina, Nanay Philly, Insidita at si Mimi Sipin. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng tulong at aral na ibinahagi nyo sa amin. Ayan po. So, ayan na po mga studio. Tsaka nga pala, yung mga nag-send po ng pictures na i-greet yung mga nanay nila sa Facebook page namin. After nitong mukbang namin po, i-play namin yung slideshow. So Abangan sa lahat po. ng nag-send, tapusin nyo pong video mga ka-studio. Ayan. So yan na po. Pray muna kami ngayon na. Para mag-start na. Lord God, thank you so much for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. So ayan mga ka-studio, so hindi pa kumakain yan, kainan na po. Mayroon pala ako ditong fried shrimp na mayroong chili garlic sauce. Ayan. So homemade lang po yung chili garlic sauce dahil mahilig ako sa manghang. So wala kasi kaming blob sauce dito eh. Hirapan kami sa ingredients. Ito lang yung meron kami dito palagi. At ito sa akin, fried shrimp na may suka. Tapos ito, buttered garlic shrimp. So, Tsaka may corn. Kain na tayo, Pang. yun na. Start na tayo. Sabayan niyo po kami mga kastudyo. Dito po, ayan Sarap nito. Yan po. Sa lahat po pala ng bumati sa akin, sa mga nag-comment po, maraming salamat po at Happy Mother's Day din po sa inyo. Lucky po mga ka-studio. Yan. Masarap po ang sabaw. Sarap ng sabaw niyan. Kaso lang, konti nga lang. Kapag may mga okasyon po sa amin, nagre-request po talaga ako ng itong luto. Butter garlic shrimp. Ito request nila palagi sa akin pag mayroong mga birthday, ganyan. Lagi nag-request sila nito. Sarap kasi nito. Yan lucky Ayan, paborito po talaga to ni Sax. Tira po kami ng madami kay Sax. Pagising noon mamaya.
Sayang masaya yun kasi shrimp. Ang sarap mang, tamis. Sweet corn kasi yan pang. Sabaw. Ang sarap mga ka-studio. Kain tayo. Meron ka pa mang? Ganito? Meron pa. Meron. Sinawsaw ko na yung kanin ko pang. Nagyan dyan. Sarap yan. Ayun, may gigreet pa pala ako si Nanay Paulita del Rosario. Happy Mother's Day, Nay. Nagbibigay po siya sa akin ng gulay. Lalong-lalo na yung nagbubuntis pa ako kay Sax. Palagi niya akong pinapadala ng gulay. Kain tayo, Nay. Salamat, Nay. Gusto ko dito yung mga ingredients ba? Garlic, ganyan. Ang sarap. Yan o, mga ingredients yan. Ako naman gusto ko ito dahil sa butter niya. Mabango siya. At nakakagana. Kumain. Kulang pa kanin, no? Sa akin. Bigyan kita. Yan. Yan, okay na yan? Kain lang, nagkain mang. Araw nyo ngayon. Cheat day ng mga mother. Cheat day naman always. Yung fried shrimp, tinanggalan na namin ng balat kasi baka lalong tumagal ba. Matagal balatan ba. Kaya tinanggalan na lang namin. Tumang.
Sarap ah. Sarap talaga. Dalawa na nakain ko dito. Tamis kasi. Hmm. Yan, nilagay ko na po dito ha. Ang sarap po kasi ng sabaw niya. Dito, madami pang. Kabang. Kanin pa pang. Kuha lang ko no. Dali lang kasi lutuin ito, no? Grabe, ang dali lang lutuin ba. Pero hindi lahat na kain ganito man kasi iba mayroong allergic. Allergic sa shrimp. Yeah. Yung namumula yung katawan nila. Excuse me po. Ayan, Happy Mother's Day po pala kay Ma'am She Babes, kay Miss Draft ASMR, sino pa pa? Si Mrs. Bioko Food Trip. Oh. Akin kay sa mang. Sa'yo na yan pa. Ito na sa akin. Ang sarap nito mga studio. Dito sa amin pala, yung itong shrimp, 350 per kilo. Bili ko dito, nagbili ako ng 1 kilo. Ay! Ubus lahat mo. Ayan, pasensyahan nyo na po yung tilaok ng manok. Sa'yo na yan lang. Ito lang sa akin Kain ka isa. sa akin. Kain ka pa. Kainin ko lang to. Umaga na po kasi dito, time check, may almost 6 AM. Kaya madaming manok na tumitilaok ngayon. Tamis mo, no? Ubusin mo yan, man. Tag-isa tayo.
Excuse me po. Last one. Pineapple juice. At yun lang po mga kastudyo. Naubos namin lahat. Ang sarap ng pagkain ngayon. Grabe talaga. So, once again, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Sa buong mundo po. Tapos, play na namin yung kasunod na slideshow.